Hello guys, good day. This is me, Jepoy again and welcome to my channel. So for today's video guys, magre-restore tayo ng headlight. Ito. Kasi ayan, kung makikita nyo mula sa taas ng sasakyan, makikita nyo naninilaw talaga. Mas madilaw yung headlamp. So nag-oxidize na siya. So dati nagpapa-restore ako pero nililiha kasi nila kasi hindi ko ginagawa yun. Hindi ko ina-apply kasi natatakot ako baka hindi na siya bumalik. Kaya ang ginagawa ko, pag nilinis ako ng headlight, yung headlight restorer lang, pero nandun pa rin yung paninilaw. So ngayon, nanood ako ng YouTube, tapos nakita ko yung instruction gamit ng liha and compound, rubbing compound. So gagawin natin yun for today's video guys. Samahan nyo ako, let's go! So yun guys, pag mag-ano tayo ito, mag-restore, kailangan natin ng sandpaper. 800 1,000 grit and 2,000 grit. Ito 2,000 sobrang pino na sobrang pino. Una natin ay 800 sand natin. Tapos pala rubbing compound. Marami kayo magbibili ito. Pero may mas mura pa dito pero ito nabili ko. Kasi yun lang. So ngayon magsimula na tayo. Tapos lagyan nyo pala muna ng gat. So yun pala guys, gagamitan pala natin to or lagyan pala muna ninyo ng masking tape yung gilid ng headlight para naman maprotektahan yung pintura ng sasakyan kasi may possibility talaga or malaki ang possibility niya na magasgasan kasi nga gagamit tayo ng sandpaper. So magsasanding tayo dito and yun nga pala, gamit ko pala 800, 1,000 tsaka 2,000 based sa napanood ko sa YouTube. And habang nililihan nyo pala to guys, lagyan nyo rin ng tubig. Tapos, yung pagliliha naman pala ito, wag masyadong madiin para hindi masyadong nagagasgasan. So, kung makikita nyo guys, ayan o, makikita nyo yung dumi niya, ayan, nagsipagbabaan na siya. Color brown na nga actually. So, yung dahilan pala kung bakit ito nag-oxidize is yun nga, pag halimbawa, nagwe-wear off na yung clear coat nitong gantong material, lalo na ito plastic o kaya acrylic. Tapos, di ba nag-wear off na yung kanyang clear coat, tapos na-expose sa araw, tapos nauulanan, kaya yan, nag-oxidize siya, nagkukulay, dilaw siya, naninilaw. So, kaya natin siya nililiha para matanggal yun. Tapos, yun pala, pwede pala daw tong lagyan ng clear coat, pero hindi ko alam kung lalagyan ko o hindi. Tapos, ayun. Ganun pala guys, pagkatapos ng 800, tulad ng sabi ko, wag masyadong madiin. Yung 1,000 naman, tapos eto na nga pala, 2,000 na pala ginagamit ko. Basta wag masyadong madiin guys. Tapos, ang ginawa ko dito, circular lang yung pagliha dito. Tapos, from time to time, winisikan ko ng tubig, ini-spray ng tubig. Tapos, pinapahiran ng ating microfiber cloth. Tapos, ang purpose kasi natin, or tama ba? Ang kasi natin dito, ang purpose natin is i-turn natin into hazy, parang ganito, milky white siya, ganyan. Tapos saka natin siya papahiran ng rubbing compound. Tapos guys, mag-apply na tayo ng rubbing compound dito. So ito lang yung available dito, kaya ito lang yung binili ko. Gagawin ko dito guys kalahati. Itong turtle wax, tapos ang kalahati yung ginagamit. Tingnan natin kung alin ang mas. Bali, half-half yung gagawin ko dito guys. Yung kalahati ay gagamitan ko nitong rubbing compound. Tapos yung kalahati naman ay gagamitan ko ng headlamp restorer na ginagamit ko dati. And then natatawa ako dito. And na-disappoint na rin ako at the same time kasi nung pinunasan ko na siya ng microfiber cloth, ganyan ang kinalabasan. Malabo pa rin. Maputi siya pero malabo. So, ayan, punas pa ako ng punas. Tapos ginamitan ko na siya nitong buffing machine para sabi ko baka madala. Pero halimbawa guys, kung wala kayong buffing machine, okay lang naman. Yung microfiber cloth nyo, yun lang. Hindi nyo lang ng pagpunas. Pero yun nga, it turned out na kahit ginamitan ko siya ng buffing machine, malabo pa rin. So nakaka-disappoint talaga. Ito yung kinatatakutan ko at ayaw kong gawin yung paglilinis nitong headlight na nililinis. So ito pala guys yung headlight restorer na gagamitin ko sa kabila. Ito yung lagi kong ginagamit pero punas-punas lang. And nagiging okay naman siya kaso nga lang nandun pa rin yung yung paninilaw. So yun ito ang gagamitin ko naman dito sa kabila para makita natin yung result kung magkakaroon ba ng change o wala. And yun nga, pagkatapos ko siyang punasan,
ginamitan ko na siya ng buffing machine kagad para makita ko kung merong pagbabago. And yun nga lang guys, nakaka-disappoint kasi wala talagang pagbabago. Doon talaga tayo nalungkot. Pero ayun, ginawa ko na lang, pinalitan ko na lang siya ng pang buff ulit. Yung mas pino. Hindi, actually hindi to mas pino, mas magaspang to eh. Para makita ko kung magkakaroon ng change, pero wala talaga guys. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa, kaya ginawa ko na lang rubbing compound uli, rubbing compound, tapos binuff ko uli. Pero wala talaga guys, as in wala talaga. So ito na yung nightmare na sinasabi. So wala tayong ibang choice kundi gumamit ng ibang ways. Meron akong option. Meron akong IWD-40. Tapos yung isa yung restorer talaga. O meron ba yung subject fluid? So WD-40 guys gagamitin natin, tapos yung brake fluid din kasi nakita ko din yun sa YouTube. Gamitan ko siya guys sa brake fluid na lang. Subukan natin ito. Subukan na lang. Konti lang ilalagay kong brake fluid guys kasi nabasa ko sa mga comments na hindi daw dapat ito ang nilalagay kasi nagiging brittle daw yung kanyang plastic. So konti lang, tas gamit pala tayo ng gloves kasi matapang daw to eh. So ayun, para safe lang. Umuulan. So namekos-mekos na yun yung ginamit natin dito. Tas yun nga, umulan pa guys. Tas dito naman sa kabilang gilid guys, nilagay ko yung WD-40. Pero ayun, kumintab din siya pero bumabalik din. So mas makintab pag ginamitan ng brake fluid. Kaya yun na lang gagamitin ko sa lahat, brake fluid. And bago ko naman ginawa to, tinesting ko muna dun sa motor. And yung sa brake fluid or yung sa WD-40 talaga, kumintab pero bumalik lang. Tapos yung sa brake fluid, ayun, kumintab ng konti. So sana madalas siya nito. Tapos pagkatapos ko palalagyan ng brake fluid, applyan, sa ako naman siya binakuli para makita natin kung kikintab talaga siya. Pero ayun na guys, hindi pa rin siya kumintab. Kumintab siya ng konti lang, konti. Hindi tulad nung dati, nung bago pala. Tapos dito pala sa kabila guys, since wala na tayong magagawa doon, so hanapan ko na lang ng paraan. So dito sa kabilang lamp, lalagyan ko na lang ng rubbing compound, tapos pupunasan ko na lang. So hindi ko na to liliha. Tapos yun, nakita naman natin yung dumi. Hindi ko na to ililiha kasi baka magaya din sa kabila. So naging okay naman ang kinalabasan nito. So gagamitan ko rin siya ng buffing machine para mas tawag doon, parang mas kumintab. So ayun guys, kung makikita nyo naman yung kalahati pa lang yung meron, nakita nyo naman, di ba, malinis, tapos kumintab talaga siya. So in-apply ko na siya lahat, tapos ginamitan ko na lang siya ng buffing machine, and yun nga, mas makintab. So dapat pala guys, mas gawin nyo na lang is yung buffing machine, hindi yung rubbing compound tapos buffing machine, o kaya kahit yung microfiber cloth lang, tapos linisan nyo lang ng linisan. Paulit-ulit nyo lang, punasan ng punasan. So mas maganda pala siya guys. Pero yun nga lang, hindi rin natin may kakaila na meron pa rin talaga siya paninilaw. Pero konti, nabawasan talaga siya, pero mas luminaw siya, parang bago ulit. So ayan guys, yan yung end result. Tapos ito naman yung nilihan natin. Pumuti siya, kaso nga lang hindi talaga siya kumintab tulad ng dati. Kaya kung makikita nyo guys, medyo madilaw pa rin ng konti pero makintab, tapos yung sending. So guys, balik tayo dito. Si AZ. So ngayon, binigyan ako ng Tiamat, gamit ko ng rapid compound. Medyo okay yung rapid compound. Lalagay ko itong rapid compound. So ito nga guys, binigyan ako ng mekaniko ng ibang rubbing compound. So nakita ko yung rubbing compound niya, medyo may gaspang ng konti. Kasi nasabi ko rin to sa kanya. Tapos sabi niya, subukan niya daw yung rubbing compound niya. And luminaw naman siya, kuminis, tapos kumintab. Kaya binigay niya na lang sa akin to. Kasi yung nabili ko daw, parang daw yun, parang sobrang, parang cream na lang siya. Ganun, walang konting gaspang, kaya binigay niya lang sa akin. Tapos ayun na, in-applyan ko na lang pagdating ko ng bahay, tapos
ayun, nagano na uli tayo, nag-buff na uli tayo. And yun nga guys, mas umokay nga siya. So nasa rubbing compound pala talaga siya. Sa klase ng rubbing compound. Sabi nung mekaniko, yun daw yung rubbing compound na sa pampintura. Ayan, medyo kumikintab na uli. So, isa pa. So kailangan ko lang to ulit-ulitin guys hanggang sa ma-achieve ko na yung kanyang dating kintab. So ulit-ulitin ko na lang rubbing compound tapos babuff ko na lang ulit. Hanggang sa bumalik siya. So yun lang guys. Nasa klase ng rubbing compound yung kasagutan kung bakit hindi agad kumintab yung aking niliha. So, gumamit ako ng ibang rubbing compound yung medyo may konting gaspang. Ayun, bumalik naman siya. Kaya salamat na lang sa mekaniko na nagbigay sa akin ng rubbing compound, si Kuya Matt, and shout out na rin. So yun guys, may nabasa rin pala ako na wag daw gagamit ng 800 grit. Pero syempre hindi naman natin pwedeng i-invalidate yun. Siguro nag-work sa kanila tapos sa atin hindi. So yun guys, sabi sa group, wag na wag daw gagamit ng 800 grit. So pagkakamali ko yun, sinaya ko lang sa YouTube. Nagkamali ko yung ginaya ko lang sa YouTube, pero wag daw gagamit ng 800. Okay na daw yung 1,000, tapos pwedeng 1,500, tapos yung 2,000 na ginamit natin, okay daw yun, kaya 3. Tapos pwede pa daw dito daw clear code, pero hindi na ako mag-clear code. Ulitin ko na lang. Nagiging okay naman siya. Thank you so much, and don't forget to like, share, subscribe. Bye. So yun guys, bumalik na siya. Pero ayun, kung makikita nyo naman, medyo konti pa. Pero ulitin ko na lang ulit. So thank you guys, bye bye.